Paglabas nila ng kotse, naglakad sila papunta sa malapit sa dagat. Nakita ni Serena ang iba't ibang ilaw sa seafront, ay magandang pagmasdan, at tila ba mga bituin sa langit. Ang hangin ay sariwa at tahimik ang kapaligiran. Tunay ngang nakaka-relax ang lugar na ito. Nilapitan ni Serena ang harang na bakal na nakapaligid sa dagat, at nilanghap ang sariwang hangin. Habang nagmamasid sa kapaligiran, nilapitan siya ni Leo, at niyakap ang baywang niya mula sa kanyang likuran. Dahil dito ay bahagyang nagulat si Serena sa yakap ni Leo, hindi siya humadlang dito. Pinayagan lang niyang yakapin siya ni Leo, habang pinagmamasdan ang magandang tanawin. Bahagyang yumuko si Leo at bumulong sa kanyang tenga. Gusto mo ba dito? Tanong ni Leo habang nakatingin sa may dagat. Oo, mabuti at dinala mo ako dito. Maganda ang tanawin, tahimik at presko ang hangin. Nakakawala ng stress. Lagi ka bang nagpupunta dito? Tanong ni Serena. Kung minsan, kapag nalulungkot ako o may iniisip ako. Sagot nito. At tingnan mo, mukhang mga bituin ang mga ilaw na iyon. Masayang sabi ni Serena habang itinuturo ang mga ilaw sa malayong bahagi ng dagat. Tumango naman si Leo at ngumiti. Oo nga. Magandang pagmasdan, parang bumabang mga bituin. Nakangiting sabi ni Serena. Tumingin naman si Leo sa kanya at sinabing, pero mas maganda ka. Nag-blush naman si Serena sa sinabi ni Leo, at ngumiti siya dito. Nambola ka pa, sabi ni Serena habang nakangiti siya. Ang totoo, mas maganda ka kaysa sa iba. Sabi ni Leo, sabay ang pisil sa pisngi ni Serena. Ouch! Masakit yun ah. Tinapik naman siya ni Serena sa balikat. Ang cute mo, sabi ni Leo habang nakatitig sa kanya, at humarap sa kanya si Leo. Ikaw, tulad kanina, nasaktan ako, pero kinutya mo lang ako. Naiinis nang umuso si Serena. Teka, sabi mo kanina, okay ka lang. Nakakunot na noong tanong ni Leo. Okay lang po, pero may bukol ako rito. At hinipo ni Serena ang bukol niya sa ulo. Tiningnan naman ni Leo ang tinurong bukol ni Serena sa kanyang ulo. Sige, aalisin ko na ang bukol mo. Pagkatapos ay mabilis na hinalikan ni Leo ang kanyang ulo. Ngumiti si Serena sa ginawa ni Leo. Yumuko si Leo at lumapit sa mukha niya, at tumitig sa kanyang mga mata. At unti-unting hinalikan siya ni Leo sa kanyang noo, sa ilong at sa mga labi. Marahan ang mga halik na iyon na puspos ng pagmamahal. Unti-unting yamakap si Leo sa katawan ni Serena, at ang kamay naman ni Serena at yamakap sa balikat ni Leo. Ilang sandali pa ay nakadama sila ng kakaibang sensasyon sa kanilang katawan, at init ng kanilang pag-ibig. Maya-maya pa ay huminto din si Leo sa paghalik kay Serena at ngumiti ito, habang nakatitig sa mga mata ni Serena. Mahigpit na niyakap ni Serena si Leo, nang matapos nila ang kanilang matamis na halik. Habang niyayakap ang isa't isa, itinanong ni Serena kay Leo, Leo, may itatanong ako sa iyo. Ano iyon? Tanong ni Leo. Nag-aalangan na nagtanong si Serena, yun gabi ng kasal natin, naalala ko na may sinabi ka sa akin. Totoo ba iyon? Ang alin? Kunot noong tanong ni Leo, dahil hindi niya ito maalala. Yung mahal kita, sabi ni Serena. Ano, mahal mo ako, sabi ni Leo habang nangingiti kay Serena. Kumawala siya sa yakap ni Leo at sinabi, hindi ako ang nagsabi, ikaw. Sabi mo mahal kita. Ako. Kumunot ang noo ni Leo at sinabi, pero sinasabi mo lang ito ngayon. Nagbibiro at nakangiti si Leo sa kanya. Hindi ka seryoso, sabi ni Serena pagkatapos, ay lumapit sa dagat at muling humarap sa dagat. Mahal kita Serena, sinabi sa kanya ni Leo at niyakap niya at hinagkan si Serena sa mga labi. You're so sweet, bumulong si Leo sa ilong ni Serena, habang saglit na huminto sa paghalik. Ano? Tanong ni Serena. Hinawakan ni Leo ang kanyang mukha at sinabi, oo, sinabi kong mahal kita. Ikaw, mahal mo ba ako? Tanong ni Leo habang nakatitig sa mga mata ni Serena, at naghihintay ng sagot. Huminga ng malalim si Serena, bago sumagot at tumingin sa mga mata ni Leo. Oo, mahal din kita. Ngumiti si Serena at biglang hinagkan niya si Leo sa pisngi. Sumagot si Leo ng halik, ngunit sa mga labi siya ni Serena humulik, at muling tinanggap ni Serena ang mga labi ni Leo na nag-umapa na pag-ibig.
At muli silang nagyakap sa ilalim ng sinag ng buwan. Nang magyakap sila, naririnig niyang parang musika ang tibok ng puso ni Leo. Magandang musika na tanging siya lamang ang makakarinig ng tunog na iyon. Napakapalad niyang magkaroon ng isang Leo sa kanyang buhay. Kinabukasan, magkasama silang pumasok sa eskwelahan. Habang nasa loob ng sasakyan, ay nagtanong si Serena kay Leo. May practice ka ba mamaya? Tanong ni Serena. Wala, bakit? Sagot ni Leo habang nakatingin sa kanya. Wala naman, natanong ko lang. Sabi ni Serena habang iginalaw ang kanyang ulo. Tiningnan ni Leo ang palda ni Serena, nakasuot na siya ngayon ng mahabang uniforme, hinawakan niya ang kamay ni Serena. Mukhang nagulat si Serena, at tumingin kay Leo tulad ng pagtatanong niya. Nakatitig sila sa kanilang mga mata, at tila ba parang may magnet na unti-unting lumapit si Leo sa kanyang mukha, at dahan-dahan siyang hinalikan nito. Ang mga halik na iyon ng una ay banayad lamang, subalit nang tumatagal na ay nagiging marahas na ito. Pinasok ni Leo ang dila niya sa loob ng bunganga ni Serena, at hinawakan ang likod ng ulo ni Serena. Habang hinahalikan siya ni Leo ng marahas, ay napakapit naman siya sa collar ni Leo, at unti-unting nakadama ng pagkawala ng hininga. Naramdaman naman ito ni Leo, at saglit na pinakawala ng mga labi ni Serena, at pagkatapos ay muling hinagkan si Serena ng mausok, muli niyang niyakap si Serena ng mahigpit, at unti-unting gumala ang isa niyang kamay sa ibabaw ng balat ni Serena, at bahagyang pinisil iyon. Napabulong naman ng bahagya si Serena, sa ginawa ni Leo sa pagpisil sa kanya, at muli pang ginanahan si Leo sa paghalik sa matatamis na labi ni Serena, at naramdaman na lamang ni Serena na hinahaplos na ni Leo ang pagitan ng kanyang mga ano. Leo, stop! Mahinang tutol ni Serena. Tiningnan naman siya ng masama ni Leo, at inalis nito ang kamay at muling yamakap sa katawan ni Serena, at pinagpatuloy ang halik kay Serena, at unti-unting bumaba ang halik nito sa leeg niya. Tinihil ng driver ang kotse. Dahil dapat munang lumabas ng kotse si Serena ay hinihintay niya itong magbukas ng pinto. Naisip niya kung bakit hindi pa binubuksan ni Serena ang kotse at bumababa. Nang napalingon sa rearview mirror, ay nakita niyang naghahalikan ang dalawa, napangiti na lamang ang driver, at hinintay niyang matapos ang dalawa. Nang matapos sila, nagmamadaling lumabas si Serena sa kotse, habang hinihipo niya ang kanyang mga labi, habang naglalakad. Nang bumaba si Leo sa kotse, napansin niya na nagulat ang mga estudyanteng humahanga sa kanya, nagulat siyang makita siya, at biglang bumulong ang mga ito. Pagpasok niya sa klase, napansin din niya ang isang bagay na kakaiba sa kanilang pagtingin. Nagulat si Serena nang makita niya si Leo, dahil kumalat ang kanyang lipstick sa mga labi ni Leo. Hindi na niya ito napansin kanina, bago bumaba ng kotse dahil sa pagmamadali. Agad niyang kinuha ang tissue at iniabot ito kay Leo ng lihim. Lumingon si Leo para tingnan siya. Walang sinabi si Serena, tumuro lang siya sa kanyang labi, naintindihan naman ni Leo ang ibig niyang sabihin, at kinuha ni Leo ang tissue. Kaya pala bumubulong sila, sinabi ni Leo sa kanyang sarili, habang tinitingnan ang mukha sa cellphone. Agad niyang dinampot ang kanyang cellphone, para makita ang kanyang mukha, at pinunasan ang lipstick na nagkalat sa labi niya. Pagkatapos ay nag-text siya kay Serena. Next time, huwag ka nang gumamit ng lipstick. Text ni Leo. Hindi ko kaya. Sagot ni Serena. Tingnan mo kung ano ang ginawa mo sa akin. Kaya pala sila nagbubulungan. Text ni Leo. Ayos lang yan. Guwapo ka pa rin naman kahit may lipstick. Masayang tumugon si Serena. I-save mo ang iyong tawa mamaya. Text ni Leo. Text ulit ni Serena. Narinig pa niya ang bulong ng kanyang mga kaklase, habang nagte-text kay Serena. Palagay ko may kasintahan na siya. Napabuntong hininga na lamang si Leo at sinasabi sa sarili, lagot ka mamaya sa akin mahal kong asawa. Ngumisi siya at kumandat kay Serena. Tumaas naman ang kilay ni Serena, dahil may ibig sabihin ang mga ngiting iyon ni Leo. Inis na ba niya ito at nagsulat sa notebook, at nakinig sa kanyang guro. Pagkatapos ng klase ay agad na iniayos ni Serena ang kanyang mga gamit, at inilagay sa loob ng kanyang bag. Habang inaayos niya ito, ay may tumawag kay Serena na kaklase niya, at sinabing may naghahanap sa kanya sa labas. Serena, may naghahanap sa iyo, sabi ng kanyang kaklase at narinig din ito ni Leo.
Si Leo naman ay nilapitan si Alfred, at sabay silang lumabas ng room. Serena, biglang pumasok si Mark sa pintuan na nakangiti, at daang-dahan na lumapit sa kanyang upuan. "Oy Mark," sabi ni Serena habang papalapit si Mark sa kanyang upuan. Bakit ka narito?" tanong ni Serena kay Mark. "Yayayain sana kitang mag-lunch sabi ni Mark. Napaisip naman si Serena, alam niyang ayaw ni Leo na kasama niya si Mark, at tumingin pa ito ng matalim sa kanya, bago lumabas ng kwarto. Nag-isip si Serena ng dahilan para iwasan si Mark. Kasama ko na kasi si Joyce." Pagdadahilan ni Serena, habang itinuro si Joyce na nag-aayos din ng kanyang gamit. Lumingon naman si Mark kay Joyce, at lumapit siya dito at niyaya din niya itong mag-lunch. "Joyce, sama ka sa amin mag-lunch ni Serena," sabi ni Mark habang nakangiti ito. "Sige ba, basta libre mo." Pagkutsa niya kay Mark. "Oo naman. Sige, sagot ko na lunch natin." Masayang sagot ni Mark. Pagkatapos ay lumapit na sila kay Serena, at sinubukan ni Mark na hawakan at dalhin ang bag ni Serena, subalit tumanggi si Serena na dalhin ni Mark ito. "Ako na ang magdadala ng bag mo," sabi ni Mark. "Wag na, okay lang. Kaya ko na to." Umiiling na pagtanggi ni Serena, at hinhila ang kanyang bag mula kay Mark, at inilagay ito sa kanyang balikat. "Okay," nasabi na lang ni Mark, at sabay-sabay silang lumabas ng room. Habang naglalakad at pinagmamasdan ang likuran ni Serena, ay naalala ni Mark na dati ay lagi niyang dinadala ang bag ni Serena, kung minsan pa nga ay si Serena mismo ang nagkukusang ibigay sa kanya ang bag nito, para bitbitin, subalit ngayon, ay nanibago siya kay Serena. Napaisip tuloy siya at nagtaka, dahil kahit dulo ng bag ni Serena, ay hindi na niya mahawakan. Pagdating nila sa kantin, agad silang nagpunta sa food counter at nag-order ng pagkain, samantalang naghanap naman si Joyce ng lugar na mauupuan nilang tatlo. Agad namang nakahanap si Joyce ng kanilang mauupuan, at hinintay niya sila Serena at Mark na dumating. Nang linisan nila ang food counter, ay luminga-linga sila, at nakita nila ang kaway ni Joyce sa kanila, at lumapit sila dito at umupo sa lamesa. Habang masayang nag-uusap sina Mark, Serena at Joyce habang kumakain, ni hindi napansin ni Serena na kanina pa nakatitig sa kanila si Leo. "Hey Mr. Jealous," nagbiro si Alfred kay Leo. Nang marinig niya iyon, tumingin siya ng masama kay Alfred, at uminom ng water. "Hindi no," maikling sumagot si Leo. "Hindi daw. Kanina ka pa nakatingin sa kanila habang kumakain sabi ni Alfred. "Bakit? Mali bang tingnan ko ang asawa ko?" sabi ni Leo habang nagsalubong ang kanyang kilay, na nagtatanong kay Alfred. "Peace bro. Biro lang, ito naman," sabi ni Alfred habang itinaas ang kanang kamay, at nag-sign ng peace kay Leo. "Let's go." Pagkatapos ay tumayo na si Leo at naunang maglakad. Dali-dali namang sumunod si Alfred sa kanya. At nang dumaan sila Leo sa lamesa nila Serena, ay bigla siyang huminto at nakiinom sa soft drink ni Serena. Agad silang nagulat sa ginawang iyon ni Leo. "I want your drink," sabi ni Leo at uminom ito sandali, at muling naglakad. Nagulat sina Serena, Joyce at Mark sa ginawa ni Leo, sa pagkakakilala nila kay Leo ay ni minsan ay hindi ito nakihalubilo sa iba. Lagi lang nitong kasama si Alfred at aloof sa mga girls. Kaya naman laking gulat nila, at pagtataka sa ginawa nitong pag-inom sa soft drink ni Serena. "Ano ang nangyari kay Leo?" tanong ni Joyce habang nakakunot ang noo. "Alam ko nga, ay aloof siya sa kababaihan," sagot ni Mark. "Oo nga, pero bakit siya nakiinom?" sabi ni Joyce. "Hindi ko alam, baka nauuhaw lang siya," sabi ni Mark habang iginalaw ang kanyang balikat habang tumugon. Hindi alam ni Serena ang sasabihin, nagulat din siya sa ginawa ni Leo. "Serena, kung alam ko lang nadaraan at iinom dyan si Leo, sana kanina ay dyan na ako umupo." Panghihinayang ni Joyce. "Talaga lang," sinabi ni Serena at dahan-dahan na uminom sa soft drink, na ininuman ni Leo. "Nako," sigaw ni Joyce. "Bakit?" Nagulat naman si Serena sa pagsigaw ni Joyce, at naihinto ang pag-inom sa bote ng soft drink na may straw. Mabilis na dinampot ni Joyce ang bote ng soft drink, na hawak-hawak ni Serena at nagpaliwanag. "Kapag uminom ka dito sa ininuman ni Leo, ay matuturing isang indirect kiss.
Kaya ito ay akin na lang, sabi ni Joyce habang nakangiti sa bote na hawak. Ha! Grabe naman ito sa tuwa. E ano ang dapat kong inumin? Tanong ni Serena sa kanya. Ibinigay ni Joyce ang juice niya kay Serena at sinabing, ito na lang sayo, palit tayo. Oh, ganun ba? Wala namang nagawa si Serena, kundi tanggapin ang juice ni Joyce. Pagkatapos ay daang-dahan na uminom si Joyce sa bote ng soft drink na may straw, at dinama ang halik ni Leo. Ang sarap ng kiss ni Leo. Nakangiting sabi ni Joyce, na tila ba nakatulala sa hangin. Nagtinginan naman si Serena at Mark at sabay na nagtawanan. Natawa sila sa reaksyon ni Joyce na tila ba tunay na nahalikan ni Leo, sama-sama silang nagtawanan. Habang pinagmamasdan si Joyce sa kanyang kaibangan, ay naalala niya ang paghalik sa kanya ni Leo, kaninang umaga sa loob ng kotse. Napakainit ang mga halik na iyon ni Leo, at tila ba ayaw na niyang matapos pa. Napalunok naman si Serena, habang inaalala iyon at yumuko siya, habang ipinagpatuloy ang pagkain. Nang matapos silang kumain, ay bumalik na sila sa kanilang silid, nagpaalam si Mark sa kanila, para bumalik na rin ito sa sarili niyang room. Sige Mark, salamat sa libre mo. Masayang sabi ni Joyce, at tinapik ang braso ni Mark. Wala yun. Sige, papasok na rin ako sa room ko. Magkita na lang ulit tayo mamaya sa uwian. Column ni Mark. Pero ngumiti lang si Serena sa kanya at kumaway, at hindi na muli pang nagsalita si Serena. Hanggang sa makaalis na si Mark.